Naghawan ko sa santol mga susi. Kanang santol. Kung kano tanga na lang sabon di sa may mangga.
Ang kuwan ra, ang puro mga sanga nga sablay sa mangga mo yung giputol. Kalo. Kuha na ang luwag na ang mangga. Ang kanyang mahawanan niya.
katusi. Wala. Ginawa ng mangga diha. Ako pa makita na putlo ng usaw kanang kuan diha kanang ni sagid pagi sa mangga kaso na pa si gamay bunga. Ako na sa pasagdan. Nya kani nga sa gini nga banda magtusi. Kaya ako ni panon ako nang putlong gihapon. Kini nga banda kana nga mga sanga kani padulong sa atop sa balay. Ako gihapon na siyang putlong kay ngit-ngit kay atong pita ba ngay tawa des likod magkapahapa. Kana ako na siyang hawanan kana. Apa yung mga bungas mangga mga katusin nabili na diho. Di siya makita gamikan na tong dahon sa santol nga nakasalipod. So niya ako nang kagir ako natpawon ka ng ma-option na siya yelo. Laro din dati ko. Karena mga katusin magsuri ko sa kwan. Magsuri ko sa area. Akong pamutlan ang mga palwas lubing nga kanang ilaylay na bitaw. May kumbaton sa karon kay mga human naman ko og mawir. Tapos ang panghawanan. Okay, balik ko niya magtutusi. Tuloy ko na sa area. Manad to. Okay, serbi. Tumbuk ko. Ito sinug mo. Nabraw pangatagak kung sa manap. Kung pagdiyaw dito sana. Hindi ko pala ni mga tuskis. Ano man po siya awan. Lebih lay-lay. Sagan kay kan salipod sa manok init sa adlaw nasita kan nasita sa likod saging nga katusi kan maramag may buot na saging ini ba sa mga bata ba ilang ginakabyunan ipipiyutan nila kanyang mga laglob kung ako ni putol ito sa maware ng gamit kung dalikitan kaya sa kung as lubi magkatuski na matay pero patay guys yun kita nyo patay
Kanit pamalita. Kukuha na to. Hindi na sana ko na masig mo. Subura balik. Pusir ngit lang ngit kung nangkuhan sa lebih palwas lebih ini nga saging so na dito ni siya nga side karon kay ibalhin ang coral sa ako nun siya sakop kasi nga tuwag at yung maulian siya yung timanon. Gaya ng dalunan sa unang magpuskuro. Kani. Kanita man ako gabi. Nung balik ako dito. Gaya ng dalunan sa una. Kini sige nga sakop ni sila unta. Jadi, sa trona mo ang kural. Ang gibahin. Kini siya nasakop na kay bisit sa igagaw yung area. Masih dia yung hubungan din tarong. Ano kumanon? Yes. Ini mga pang-hubing ka ng taya na mga susunkay. Kapag kayo magsusuong ka ng mawir daw. Magsusuong ka, lisod kayo. Magkuot. May naputol na siya kaya birahon na dahil siya kung bikil sa mawir. Balahin. Ang lubi mga ito singa ko no. Limbaon daw ng lubi pero ang nakaapan lang kay sa isa kabulig usa ra gay bunga kumo ni kabati. Avocado ay kagmay kayo ha. Bunga. Siya magkadaot ang lubi mga pagsi, no? Daot yung ulutan. Murag laya. Nah. Daot. Mangga nga mga habisan mo ko siya. Natagitaw siya bunga. Wala mawa, wag din makawang kahago. Ano sa batiman, wala panahon sa inginit. Hindi naman dito bis-bis. Ano hatagin siya bunga, wala siya bagmay. Dan ka kaon lang ta kasi baras ko sagay may paman sa dito sa tikas
kita sa pag-video. Sige mga kutos kayo, dito tutup. Salamat kasi nyo nga pagsubaybay. Please subscribe, like and share Kutuski TV sa akong YouTube channel. Bye bye.